Mm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng chicken curry. Ayan mga kapudibis, ang drinks natin, coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen! Ayan mga kapudibit, malinis ng kamay namin. Mangantam king Kapampangan. Mangantana po. Opo, ayan. mangantana Indian po. chicken curry. Yes, meron siyang itlog tsaka atay ng manok. Ayan. Nagulat si Yael. Ay, God, kanyaman. Ay, kanyaman. Manyaman. Tama, sarsa. Yes. Sarsa pala mga Ang kapudibis. sarap sarsa panalo. Salamat. Kanyaman. Ay, kanyaman. Ayan. Ang unang subo na tayo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mangantana po. Manganta mo. Ay, sorry. Cheers. Sarap. Sarsa pa lang talaga. Diba? Ang sili ngayon, ginto na naman. Sobraya paras. Gusto mo sili? Lagang tissue dang? Ate, meron dito. Nasaan? Nasa hiwata nandyan. Kahap ka pa niya pa rin.
Sibuyas. Ay, oh, to. Ay, may itlog pala. May itlog. Kala may sibuyas tapos sabayan may sikay, sili. Paparas. Nasa sa ilong. Suka na kainin. Ako tayo. Happy birthday kay Nanay Babe Kaluya. Yes. Noong January 6th. Happy birthday, Nanay! Yes, happy birthday. Love you! Magtampuya eh. Tampuro eh, Nanay, ha? Sinatout, ay, inano ko na siya. May message na ako. Birthday na ano kayo noong January 6th. Eh, sakto may ano na tayo nun. Nag-ubang na tayo. Happy birthday, Nanay. Yung pumukbang namin kasi mga kapodips, ano siya, Advance. advanced na. Lalo na ano, nakikipag-coraldal kami. Biba, apulo siya. Mm-mm. Pero sakit. Shout out mo si na Lods TV at Bonald TV. Yeah, shoutout po kay Lods. Bonald TV. Ayan, mga kapodips, meron siyang Facebook. Facebook. Tito Bonald, ayan. Tito Bonald at sa kanyang asawa. Kapampangan silang vlogger. Nakakatuwa po sila. Nakita Search na. nyo. Nakita nila ako sa sa Swan Tito Bonald TV. Ayan. Ayan. Tama na yan. Tito Bonald TV. Nakakatuwa yung mag-asawa na yun. Ang galing nila, kumityante talaga. Inanap ka nga nila. Ano? Susunod po. Makikita niyo na sa atin. Kasama namin bata, nagmamadali at napagod sa kakalakad namin. Sobrang daming tao. Daming tao, sobra. Next time, soon makikita din po namin kayo, Lods. Sabi ni Bal, ang gwapo daw ninyo, tsaka ang ganda daw ninyo sa personal. Yeah? Kung paano mo sila nakita sa sa Facebook. Ganon din sila sa personal. Kasi 'di ba yung iba meron nagpi-filter. Kaya wag kayo mag-filter. Mahirap na kasi kapag sa personal. Mati ni Kutsura. Kaya personal. Mataba. Siya mahirap hanapin to eh. Gusto mo hanakit ko yung mata sa mataba. Madagulat yan. Maluto labi. Ako naka-face mask ako pag nasa labas. Sinisipon kasi ako. Kasi ako bisa mag-face mask, kakala ng face mask yung makeup ko. Ay, salamat po. Kanya mo. Masarap. Ano na?
Yeah. Maparas na dalara. Malakas siya. Ne? Ay, mahakot kayo laki-likot. Basta mamuong kahit pa mo. Grabe, panalo. Ang sarap po talaga, promise. Sarsa pa lang talaga ulam na. Grabe sarap. Ayun na, Food TV. Shoutout po kay Nanita Marmito. Ayan. And Decent Family. Nagtatampo din si Madam. Shoutout po sa iyo, Ma'am Nanita Marmito, at sa pamilya po ninyo. Salamat po sa suporta. Sa Facebook siya nagnonood. And syempre, Tita Olivia, shoutout po kaya ka, Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet, Lumipaw, Lods Discarte. Ayan, shoutout po. And siya pa, Baby Alison Catherine Bugoy, shoutout. Yeah, Happy shoutout. birthday, Nanay Babe! Nanay babes, happy birthday po. Love you! Ayan, at gusto ko shoutout si Jovelyn. Hello Ayan, po. sis. Congratulations, meron na silang ang pangatlo ng baby. Wow, Ayan, congrats buntis po. siya. Ayan, congrats sis at Sana kay Kuya Joram. Ayan, makapudibis agis na mi pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mo,